how's it going? I'm Carol, the Triple Teacher channel. And welcome back to my channel, guys! Good! Ingay na aking mag-ama. So, for today's video is mag-unboxing tayo ng nito. Tadaan! This is worth huwag mo magtawanan. And this is worth 1,539 pesos. Ito ay mas malaki kumpara dun sa ordinary yung nakikita natin 300 pesos or 350 pesos because I have that before, kaya lang ay nasira siya agad. So, meron siya dito, guys. Sanan, manual. Mabigat siya, guys. Medyo mabigat siya. Okay, so this item that I got, meron siyang kasamang isang foot pedal. Okay, and meron din siyang dalawang thread spool. Tapos meron siyang bobbin. Dalawa yung bobbin niya. And yung needle is ito. Actually, dalawa to. So, yung needle threader, kasama din siya sa package. Ito siya. At may kasama din siyang saksakan. So, ganito yung saksakan niya, kaya kailangan natin ng adapter dito. So, ganito yung gamit ko. Ayan. Okay, and this is the front view. So, you will see here the pattern selection dial, yung reverse button, power off, and speed switch. Then, ito yung gilid niya. So, itong bilog na to is yung hand wheel. And, meron siyang maliit na drawer dito. So, ito siya. Yan. Pwede natin ditong ilagay yung mga bobbin or yung needle threader. Okay. And, dito naman yung back view niya. So, ito yung makikita natin sa likod. Pero, dito muna tayo mag-focus sa ating ACD or DC input, tsaka yung foot pedal input. So, ganito lang siya install. Ayan. So, kapit nyo lang dyan. And, ito naman yung ating pressure foot lifter. So, tataas-baba nyo lang siya para umangat at bumaba yung pressure foot. And, yung hand wheel naman is para sa ating needle. Kung itataas or ibababa yung ating needle. So, yan siya. Dito sa gilid, meron tayong thread cutter and meron ding light. So, pindutin nyo lang siya and ayan. And very cute niya. Okay, sa part naman na to, nandito yung bottom bobbin and kung kailangan palitan, so kunin nyo lang siya. And then, kung ibabalik natin siya is kailangan parang naka number 9 siya. So, parang ganito siya dapat. Yan, ganyan yung tamang paglagay. And dito naman yung tinatawag na pattern selection dial. Yan, so dito natin pipiliin yung stitches na gusto natin at make sure po na nakataas yung ating needle kapag binago natin yung ating pattern. So, ito siya. And ganito ka lang mamimili. So, pihit-pihit lang. And then, yung number na nandun sa may parang wheel, so yun yung stitch na nasa gilid. Clear ba yun? So, yan. Basta, gets nyo na yun. And 12 stitches yung meron tayo sa gilid. And dito naman makikita natin yung reverse button. So, dito tayo, pipress lang natin to kung gusto natin parang ibalik yung tahi. Yan. And sa baba is yung ating power off and speed switch. So, pag off, yung foot pedal yung gagamitin mo. Pag low, so automatic ka-under siya na mabagal. At pag high, so medyo mas mabilis ng konti. And dito naman tayo nag-wind ng bobbin. So, insert nyo lang yung bobbin nyo dito. And then, ayun na siya. Dikit nyo sa gilid and then, yun. Basahin nyo lang din yung process kung paano. Or if I need to make a video next time. Okay, and dito guys, yung pagtanggal ng ating presser foot. So, mag-press nyo lang yung likod na to. And then, yan, ganun lang siya. Malalaglag lang siya. And then, meron tayo ditong kasama na, parang part. So, ito yung gamit sa paglalagay ng butones. Or yung parang tahi na pang butones. So, ganito lang siya. Okay, so same thing. Papalit nyo lang siya dito. Oh, sorry, isang kamay lang kasi gamit ko. Hawak ko yung phone. Ayan, medyo nahihirapan ako konti. So, and then, ayan. Okay, so, yan. Okay na siya. Good to go na para sa ating parang tahi sa pang butones.
Okay, sa part na to is parang yung manggas, ini-insert dyan para mas madali. And pwede rin natin siya lagyan ng battery. So, ayan. And time na para i-test natin siya. So, let us check. Okay, so saksak ko lang itong mga kailangang isaksak. And let's see if it's good or not. Okay guys, so sa point na to ay umipit na siya. So always make sure na nasa ayos yung ating tension. Kasi yun yung karaniwang dahilan kung bakit naiipit yung tela or alam nyo, yung tahi is medyo parang pumapalpak. So yun guys, so far okay naman itong napunta sa atin na product at so far naman ay hindi naman tayo isa dun sa mga palpak yung na-receive na product from Shopee. So ito siya, okay siya at mas komportable siyang gamitin kumpara dun sa dati kong sewing machine na maliit. So ayun, and update ko na lang kayo if ever na maglolo ko siya after few weeks or few months. But so far, ito ang aking pagkakaabalahanan ngayon at maybe I can use this in my business, future business. So, yun. Thank you so much for watching and have a good day. Please subscribe!